Good morning! Hatid na namin si Chris. Saan ka mag-jogging? Saan? Sa MOA. 6 o'clock pa lang. Naganto ako baka sakaling mapadang kami na MOA. Sipagin ako. Mag-jogging na lang ako, guys. So, yun. Kasi malaki-laki na naman yung naipon dito sa tummy ko. So, yun. Let's go! Poknat dyan lang kayo, ah. Si Groot wala na. Nanana ni Shell. Nilakad na. So, ayan. Let's go, go. Para-paraan, guys. Ayun, dapat magdadain kami sa Jollibee for breakfast. Kasi ang daming tao. Sabi ko, drive-thru na lang. Tapos, maghanap na lang kami ng lugar. Ayun nga, nakahanap na kami ng lugar dito sa FB Harris. Squat muna kami dito. Squat na muna dito. Ayun, sila lang naman mag-ama. Breakfast. Sarap. Tissue ba yan? Wala, bigyan mo tissue. Tissue. Tissue mo. Malaway. So, ayun nga, guys. Maaga pa naman eh. Kasi di namin siya inahatid ng ng super aga na. Kasi sinusundo siya. Quarter to 6. 6 o'clock nandun na siya. Sobrang aga nun. And may mga kaklase din siya na maaga din. So, ayun. Nayayaya siya gumawa ng kalokohan. Kaya mula nun, kami na naghahatid sa kanya. Mga 6:30 kami umalis ng bahay. Ganun. Basta sakto pa, alas 7 or magba-flag ceremony, andun na siya. Para wala nang chance na may paghuntahan pa sa mga klase niya. Pero sabi ko sa'yo, iwas pa rin iho, ah. Huwag kang Dalawa na nga nasuspend sa pagiging Boy Scout eh. Yung makukulit din eh. Ano ko sa inyo? Ba't makukulit niya? Ano pala ako naglagay na Makulit ah. Hindi ka makulit? Ha, anak? Kaya pala. Hindi na ako napapagalitan eh. Very good. Suspendito ka na eh. Lipstick tayo, guys. Yung Doon ako sa Max guidance. Factor. Lang. Mami, Tayo naman ito. final day of suspension ko na. Ha? Final day of suspension ko. Final? Day of suspension. Saan ka nag-i-stay? Doon sa guidance. Guidance. Nasuspend pala siya, guys. Pero siya, yung parang hiniwalay lang ng room. Hindi siya totaling hindi pinapapasok sa Academic. sa school. Batang hirap naman. Ma'am, Lipstick. Parang ayaw pa buksan, ah. kinakain ka no? Dito kasi yung sticker sa pinaka-seal niya. That's pepper fruit. Be, Max Factor. Ayun, meron pa pala isa. Kaloka. Ano ba yan? Kalat ah. Ayun, muntik kong masira. So, ayun siya, guys. Try natin sa ating lips. So, na lang ako nagla-lipstick. Uy, parang niya? Okay na yan. Pwede no? Ano ba yan? Parang lipstick ko nung high school ako or nung college ako. Sabay po meron. Oo nga eh, nangangati ka na ng bongga. Dinala mo yung Ayun. May mga siya ngayon, may mga rashes siya. Kaya, i-follow up na kaya natin sa sa cash and carry yung order natin na kailangan na mapalitan yung guys, yung sofa. Patingin yun sa kamay mo. Sabi ko naman kasi sa'yo, huwag ka nang dun eh. Sensitive din ang skin mo, panay pa yung mo dun. Higa pa, alam niya naman yung... Ayun ako, Chris. Tawid na lang ni Froggy. Mahirap umano dyan. Iba na kasi yung way na dinadaanan namin.
Ang awkward na rin kay Chris nung ginaganyan namin siya eh. Ang labo ng ano ni Tonton. Ba't ang labo na ng salamin ni Tonton? Alin? Ayun o yung mga ano. Blur tuloy kayo sa labas. Ay, totokan kayo ng ano eh. Let's go na. Bedelinan mo na yun. Bumi yun. Tara. Ba't may naway si Mingming ha? Naway niya si ano eh. Yung pusa. Ito si Sasha. Hi Sasha! Ganda ni Sasha. Pares kayo na yung pusa. Up, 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 up. Ayan mo lang, bebe mo. Oh, wawa man. Sasha, no! Oh. Naway niya talaga eh. Loko to Sasha na to. Kaway mo nilalagay yung pusa mo. At sila Groot eh. Hey! Hey! Let's go, dali! Hey, Maggie! Sige, dyan pa naman si Daddy. Dali! Let's go! Puntot niya na naman agad ah. Kakaligo yun lang ah. Dali! Grutin! Ngayon ko lang nakain guys yung ano, yung pandesal na galing sa Toyota kahapon. Kasi ang dami ko naman ka-share si Maggie tsaka si Poknat. Ngayon, pabalik-balik si Paknit. Colors. Ito lang ang masal. Tapos coffee. Habang mag-edit tayo ng, ano, ng vlog kahapon. Ano pa yung camera? Ito pala gamit ko. Huling ko yung SD card niya. Nakahulan niya na naman yung sarili niya. Hoy! Sige. Ayun o. Sino yan? Akit ka doon, dali. Doon. Oh. Wala na. Dito pagkain. Oh. Ano? Sige, tignan mo sarili mo doon. Ayun o. Paknit! Ah! Paknit! Bakit? Ito ko kain dito. Oh, sige. Ayun o, Paknit! Uli! Dito ka. Tayo ka rito, dali. Tignan mo sarili mo, dali. Ito. Paknit! Ayun o, may paknit doon o. Ay, may Miggy din pala. O yan, si Miggy na nalamin si Miggy ah. Sunod kita di. Sunod. Para mga pwersa. First. Ito lang natin kung ano. Pang adobo. Favorite ni? Sino may favorite ng adobo? Si BK. Hello guys, we're off na sa store. Ayun akong nag-open lagi kasi kailangan maaga kasi sayang yung mga pumupunta ng nakakadaan ng maaga, 'di ba? And then nilantay ko lang din ulit si Mama or kahit sino sa kanila dumating and uwi din naman ako. So, opening lang tayo or opener. Yun, tapos nagluto na ako ng ulam namin. Nag-adobo lang ako yung baby back ribs na basta part siya ng baby back ribs na sobrang lambot. Ayun. Inano ko lang siya inadobo tapos with tofu, fried tofu. So ayun, papati daw kay Daddy kasi sakto may lumabas na kariton. So sabi ko, atid muna ako para din ako magsasakay. Papatulog ko nung Daddy? Alcohol. Amoy na yung kamay ko. Amoy tofu, natalsikan ka sa ako eh. Ayun. Tapos may naiwan ako doon, Daddy, nagre-render yung vlog na inedit ko. Baka maabutin, nilagyan niya ng unan. Sabi ng ayusin yung likod eh. Ikaw na, ayusin mo na. Nga pala guys, baka pa lang naman, baka ngayong weekend is
Seatbelt. pumunta kami ng probinsya. Kasi si Jasper is, ini-endorse na ni Ma'am Karina gawa ng may bagong rescue daw siya na kailangang alagaan. So, ayun, last medicated bath ni Jasper, pwede na siyang dalhin sa, sa province. Sabi ko, sige ma'am, umuon na ako kasi nakahiya na rin naman, diba, pinaano ko lang si Jasper. Sabi ko, pinaalagaan ko lang muna kasi nga, hindi ko kaya gawa ng nasa apartment kami and then may trabaho ako. So, mga ano yun guys, mga rescuer talaga, sobrang babait talaga nila. Kaloka. Gusto ko silang ma-meet. Ayun. Kaya pupunta natin si Jasper. If hindi ngayon, tomorrow siguro kasi may last bath pa daw siya. So, excited na ako for Jasper kasi may buhok na daw yung ibang niya, yung ibang part ng katawan niya. Ang daming pasaway talaga sa kalsada. Tignan nyo na lang to guys. Itong truck ng pick-up na maliit na pick-up. May mga siya, mga kargang karton. Overloaded na yung niya. Gumagano na siya pakanan eh. Ang hirap niya kapag biglang liko pakanan din. Sako na ang hanap na itong driver nito or may-ari ng sasakyan na yan. Kasi di ba yung karton eh, yung frame na bakal. Oo nga eh. Yun ang mga... Tingnan niya, nakakatakot. Diyos ko. Oh my golly. Ito naman si ating na sumisingit pa dun sa gilid. Gusto siya madisgrasya. Sige, kasha balls. So, hi guys! I'm here na again sa store. Parang nakakatuwag. Gawin ko kayang routine to, no? Yung ako na lang maging opening. Kapag wala lang sigurong lakad. Kasi minsan maaga din kaming umaalis, kuha ng mga stocks, diba? So, hindi rin sigurado na maaga ako lagi. Pero at least, nakakatulong pa rin kahit papano dito sa store. Anyway, chikahan tayo. Kasi maaga pa masyado eh. Ano ba gusto nyong i-chika natin today? Wala ko maisip. Ay, yung guys, alam nyo ba? Yung vlog kahapon ang haba nasa almost, 40 minutes ata, 38 something minutes. Ayun. Walang 40 minutes. Kaya medyo mapapahaba panonood nyo nun tomorrow or baka mamayang gabi pag uwi ko. Kasi ko pa yun eh, ko-convert ko pa yun. Inaano ko pa rin siya, tapos ko pa rin sa kanya-kanya ng edit and then ko-convert para mas mabilis siyang ma-upload. And then yun nga, ano pa mag-suggest naman kayo nung ganito kapag ako lang dito sa store. Tingin ako sa labas kasi napapatingin din sila kasi nung kausap ko. Okay, mag-suggest kayo na machichika natin habang nandito ko sa store, nagsusulat, nagsasagot, diba? Yung chikahan portion natin. Okay, kung may mga tanong kayo, yung mga ganun, i-suggest nyo at sagutin natin yan. So, ayun. Antayin ko lang sila. Siguro mga after lunch na ako uwi. Kasi mas nakaka-enjoy din dito. Boring din kasi sa bahay, guys. Kasi wala naman din akong gagawin doon eh. So, mas gusto ko na nandito ako. Hindi din mga bata. Na-enjoy ko. Kasi pag doon, wala din si Chris. Mga aso, puro tulog naman ang aso. Lalo na si Maggie. Nakakagulat si Maggie, guys. Grabe na ang taba niya. Mas mas matakaw siya sa tulog kaysa sa pagkain. Kasi yung serving ng pagkain niya, hindi niya nauubos. Puro more on tulog siya. Hanggat nasa kwarto si daddy, andun din siya, tulog ng tulog. Ayun, same as kay kay Groot naman, is maganang kumain, tapos si tulog din. Si Poknat ang maligalig. Kung saan nagpupunta. Kaya ayun, nakakatawa sila. And then regarding kay Jasper, wala pang hindi pa nagpi-PM si Ma'am Cecil kung kailan namin pipick upin si Jasper. So, mamayang gabi, sama ko kayo sa pag-pick up ng Milo. Kaso yun nga, nag-approve kasi nagkahiwalay daw yung boxes ko. Kasi dalawa yung warehouse na pinagpadalhan ng Thai supplier ko. Pinoy din siya na nasa Thailand ngayon nagre-reside. Tapos, ayun, dalawa yung warehouse nila. Isang QC, tapos isang Pasay. So, yung
boxes ng Milo ko na paghati. 2 dito sa Pasay, 3 sa QC. Kaya sabi ko, sayang, sana sama-sama ko na siyang mapipick up. So, sabi naman ni Madam is, pa-deliver na lang daw, free delivery sa bahay. Ayun, kasi, ang dami nang nag-aabang ng Milo Cubes na yun. Tapos, ano ko din siya sa bazaar display. So, ayun, I'm super excited na guys sa bazaar. Ayun, nakaka-excite yung madaming taong makikita, madaming taong makakasalamu, alam mo yun. Tapos na-enjoy ako doon kaysa yung nakaupo lang, walang ginagawa, ayun. So, later sa lang again kapag kami may chika na naman ako pag nandito na yung mga bagets. Okay, sana may nagdalang ulam si mama. Kasi ako nagdala ng ulam namin. Pero masarap yung niluto ko. Yung adobo na may tofu. Kain tayo guys. Busy si Madir. Nag-ayos na siya ng order ni si Sherlyn. Ayun, sinigang na babsi. And then, rice lang. Yan lang. Sinigang. With Madam Saksawan Sile. Ayan na sila. Uy, bakit naka-red ka? Monday yan pink eh. Nawawala yung cellphone daw yung iPhone. Iba-iba. Saan pa naiwan, Day? Wala akong na dito na... Hi, Yukash! Hi! Hi! Big boy na si Chaba. Oh, humaba siya. Oh, hi, Chaba! Chaba! Ah! Hi! Kaway na! Hi! Dali na, wave na. Hi! Dali na, papakita ko sa'yo ikaw. Oh. Hi! Hi, baby. Oh, dali na. Wave na. Hi! Diyan na, mama. Mama. Bagong... Hi! Hi, Ching-Ching! Uy! Ching-Ching! Ay, bless. Opo, thank you. Oh, bless na muna. Bless na. Ikaw talaga. Kilala lang gusto mag... ito pa. Oh, bless na. Wala na. Bless na. Bless. Ay. Bless. No! Gawa. Abosera. O, dyan na kayo ni Ukash. Ang kambal ng tadhana. Pero di ba tagan mo din kuha? Anong papapa yung dalawa? Oh! Is it Yummers? Yummers ba yan? Hi, Lucas! Magaling na ang buboy? Ayupo, magaling na Chaba. Maliksi na ulit. Ay! Oh, shoot na! Shoot! Come on! Shoot na, dali! Bitawan na! Go! Go! Dali! Bitawan na! Dali na! Uy! Very good! Yay! Na-shoot! Uy! Galing din naman ni ate Oh! Ano? Cute lang dalawa. Sabay lang sila lalaki. Ay! Grabe! Oh, okay. Si Ukash naman. Boboy. Kaya na, Boboy. Milk lang talaga siya. Ano na? Milk lang. Ay! Ito, malakas kumain to eh. Masim? Ha? Hi! Ay, Ukash ko. Ay, oh, kiss na sa guys. Kiss na. Ay, inaabot yung guys. Ay, inaabot yung guys. Ay, bye-bye na. Bye-bye. Hi. Ay, guwapo. Ay, kami na dito. Wala. Dito kay ate. Kain ka rin. Di ba kumakain na rin si Lucas? Matakaw na nga rin yan eh. Gerber. Ay, Gerber! Hi guys! So, nakikita mo na sarili mo? Guwapo! Ito naman talaga.
Naku naman talaga. Ay, si ate. Kambu! Grabe yung takaw, guys. Oh. Oh. Oh, niluwa. Yung karne niluwa. Ay! Ayaw niya na karne. Ayaw niya karne niluluwa. Ayaw ka. Si Ukas naman gusto. Nakikita niya sa... Ehem. Op. Pero nakakatawa itong dalawa pag nag-aaway. Ay! Hala, lagot. Lagot yun. Ay! Hi, guys! Hi! Sabi mo hi! Hi! Uy, si ate nag-hi! Lucas! Hi, ate! Lucas! Oh! Napaupo si Lucas! Lucas! Ikaw na, ate! Hi! Ate! Hi! Ay, galing ah! Ay, nagtapon si Ukas! Apir! Ang ganda ng dimple, oh. Ano yung kiss na gusto kiss na lugo? Kiss ang galing, ah. Uy, ikaw din kiss na sa guys. Kiss na, dali na. Kalikot baga. Kalikot, sinusundot-sundot ang guys. Na. Oh. Kakasubo lang ay naku po. Siyo ka, subuan mo. Ayaw niya. Ayaw mo man, Papa, biboy. Uy, gigil. Magpaluin. Oh, dali. Ayaw. Ay, sige, sundot. Sige. Kit-kit. No. Kinukurot kayo, guys. Oh, ala, sige. Lapirot. Sige, apa. Ay, ito naman sige. Apa. Ay, olo, sige. Olo. Mamam naman, mamam. Ay. Sige. Sige, manggigigil sa'yo ang guys. Sige ka. Oh. Ala, wag, malalaglag ang guys. Sige. Bakit nakaano to? Malaki pala yung yung kutsyon. Sige. Yan, ganyan na sila guys. Laking RMK. Dito lang sila, pang mga nanay nila nagtatrabaho. Yan, pag-tulog sila doon sa loob eh. Galing ah! Behave ah! Uy! Shoot! Iya! Akanin. Ulit guys. Sabi ko, binabanatan niya na agad yung yung mango grahams. Pangalawa niya na daw yan. Tapos, yung unang niya daw serving niya is ang linis-linis. Nung ubos na, may ganyan-ganyan pa. Dinidilaan ko na. Pagkatapos, Dila-dilaan. May iba pa naman para kang timang. sobrang linis na. Ayun na lang pilang kanin ko. Bastos. Huwag ganon. Si Biki, di mo binibigyan. Ayun na. We're home na guys pala. Ayun, nag-pick up kami ng ng products ulit. Tapos mamaya alis kami mga 9 o'clock. Punta kami naman, pick up yung Milo. Ayun, iba-ibang oras sila. So, yun. And tomorrow, deliver kami sa Mega Mall. Malabo pa. Hindi naman. Sabi nga, huwag dibilan. Bisa aso ka ba? Hindi. Loko ka. Gruting boy. Boy. Kuting. Tumpoknat na naman talaga to. Oo, pasaway. Poknat! Naku, nanggigigil ako sa ipaklit. Ano mo yung map? Oo. Sinapakan mo pa, iho. Ako na naman yan, nag-gruting. Marin talaga to. Kanina pa? Sabi niya sa akin, Ate Mabi, akin na yung mangga.
Papaalam pa talaga eh. Okay na yan? Carry mo na yan kainin? O, mag-hi ka. Hi guys. Hi guys. Hi God. Ganda mo daw. Ano sasabihin mo? Thank you po. Thank you. Sige na. Huwag masyadong anin yung buto ha. Nakakaubo yan ha. Yung laman lang ha. Okay? Opo. Opo. Oh, very good. Bumili pala kami guys ng ng LED. Emergency lamp, pero gagamitin ko siya sa sa bazaar. So ayun. Meron akong dalawa. Dito muna natin ilagay. Ha? Sa reps. Sa reps. Ayan, sa reps. Ikaw paknit ka ha? Gusto mo mapalo talaga? Nag-sprinkle ka na naman ang ihi mo. Colors. Ayun. Pagod. Nandun ang hanap ko pala guys yung yung magsiselos na naman yan siguro tinamon. Dito naman si Paknitan, dito si Miggy. Selos na naman yan. Nahanap ko yung shoes ko. Kala ko wala na to, Diyos ko. Sabi ko isang suot ko pa lang dito. Tory Burch. Kala ko wala kasi nung maglipat kami, nilagay ko to sa likod ni Tonton. Tapos, ayun, nilagay naman ni Daddy sa ibang sa ibang box pala ng shoes. Tapos naiwan dun sa sa Don Carlos sa bahay. Ayun bukas kunin natin. So, ayun, buti binuksan ko yung lagayan namin ng sapatos dun sa main gate. Kung nakita ko siya, kala ko wala na talaga to. Ito sayang. Dito. Tapos, binila na rin namin ng susi yung bike ni Chris. Kasi, kapag wala kami, nagbabike dyan sa Kalsada. Sa kalsada. Diyos ko, nahuli namin last time nung pauwi na kami. Aba, nakasabayan nung namin. Yung tricycle namin. Kaloka. Tricycle, nasa tayo? Sa tricycle tayo. Tricycle ba tayo? Oo. Tuod. Hindi. Tricycle ba lang? Sa tricycle tayo nun. Ayun, para safe siya. Di siya makakaalis pag wala din kami. Busy na naman siya sa katanan niya eh. Kala mo laging ginagamit eh. Laging nililinis. Tiyan mo! Laki! Umayos ka. Huwag mo akong ginaganyan. Masage! Ako daw nagbibiro Batuhin kita. Sira ulo ka. Pinkman! Taba! Kung matabat, tiyan mo. Loko na ba, no? Ayun guys, naka-order ako ulit sa Lazada ng ganyan. May isang available. So sana na process kasi nag-aano ako ng free COD. Hindi ma-process. Tapos dinaan ko sa credit card. Okay na nga. So sana okay na siya. Kulang pa ako kasi bala ko at least apat na ganyan. Kasi puro ganyan lang gagamitin ko sa bazaar. Parang nakasalawsan lang lahat ng product. Yung magandang tingnan. So parang hindi na ako magdadala ng table or ibang shelf. Kasi magaan lang ito eh. Mas maganda to kasi yung last time na binili namin na ina-assemble din. Mas okay to, mas magaan siya. So dalawa pa kailangan ko. Maghanap ako bukas sa SM or sa Instagram siguro kung meron. Sana meron ako makita sa Instagram. Kasi may naman may IKEA seller naman sa Instagram. So, ayun lang guys. Nagantay lang din kami ng oras. It's 7:40 na. Mga 9:30 alis kami ulit para kunin na yung Milo. Super excited na guys. Kasi ang sarap daw talaga lalo na kapag hinalo sa fresh milk. 4 na cubes lang sa fresh milk. Sobrang sarap. So, for sure mabubusan lalo yun ni Chris. Biglang sumakit ulo ko guys. Nakakainis. May lakad pa man din kami maya. Siguro sa sa init kanina din sa labas. Sobrang init na naman kasi parang summer naman. Tapos nagsagot ako ng mga ligo ko to. Baka init lang to eh. At nagsagot ako sa cellphone. So parang nahihilo ko na nasusuka na naman. Or need ko na naman isuot yung salamin ko. Sakit, grabe. Parang gumaganon yung paningin ko.
Tama si daddy. Kailangan kong iligo ito. Kasi 8:30 na yun. 8:30. 8:30. Ano ba yan? Alas 8:30 na. Hangga tayo ano. Ito kasing ngalangal ako. Punong-puno ng ano ya. Wait lang. Natatakpan ko lang ilong ko para hindi makita yun. Dahil sa ano. Sa retainer. So, ayun. Alas 8:30 na. 1 hour na lang. Ano na kami. Goro na kami. Malapit lang. Yung ano yung pupuntahan kong warehouse guys. Diyan lang sa ano. Sa Paranaque lang. Kunin ko ng Milo Cubes kasi ang dami na kating nagpa-reserve eh. So, ayun. Okay, busog naman ako. Kumain naman ako kanina sa store. Tapos, kumain din kami kanina ni Daddy nung mag-pick up kami ng ng stocks. Oh my kaloka. Ang dami pala guys, nag-aabang sa inyo nung apartment tour. Pasensya na talaga. Hindi ko pa siya magawa-gawa. Siguro, ang target ko is bago matapos tong taon. Ayun kasi hindi pa rin ayusin eh. Inis ako, di ba kasi nung una may carpet kami. Tapos inihian ng mga aso kaya tinanggal ko. And then, hindi ko naman din magawa-gawa nung naging okay. Tapos, ayun nga, kasi tinanggal ko yung carpet, hanggang nasira na yung yung binili kong sofa. So, ayun, antayin lang natin yung yung bagong sofa. Tapos, maglalagay kasi ako ulit ng doon ng carpet eh. Sabi ko si Poknat, parang na namin kasi, ewan ko niya kay Poknat kung ano naman ugali na kasi before, sa isang, sa isang tabi lang siya umiihi. Ngayon, Diyos ko, nag-sprinkle na talaga, naglalakad na bang umiihi. Sabi ko, masama na yan, hindi na ako natutuwa. So, sabi ko kay Daddy is, na rin namin, parang gaya kay Groot, so parang nakatali siya, na mahaba din naman. Ayun. Yung makapag pa rin siya, makapaglakad-lakad pa rin siya, pero doon lang sa area ng kusina. Tapos di siya makakaakyat ng ng tawag dito ng sofa. Tapos dun syempre sa sa may lalagyan ko ng ng carpet kasi yun nga po, para gumanda-ganda naman. Kasi si Maggie marunong talagang sa siya sa basahan lang siya umiihi sa may CR or lumalabas. Ito lang si Paknit, palibasa baby eh. Kakainis. So ayun, and then nagbabalak din ako dito sa ano bang ayusin ko dito sa pahinga niya, siguro init lang to eh. Ay, excuse me. O nga di nga nagano yung wag yung ginawa kong mango graham cover. Ito dapat basahin mo lahat. Kasi madali ko din yung kahapon niya. Yung powder niya hindi ko na-coat ng ano ba yun? Cream. So, ayun, mag-ayos din ako dito sa guys, sa kwarto para gumanda. Pero wala na akong wala akong babaguhin kasi yung bed dito talaga siya. Dito ko magpapalit lang ako ng kortina na pang Pasko, yung mga gano'n, Pasko yung kulay. And then maglalagay ako dyan ng carpet din. Yeah. So, ayun lang guys. Ayun ko na itong vlog. Nakita niyo ba si Chris? Napakita ko ba? Yes, napakita ko kanina. Masa si baby? No. Ayun natin yung vlog. Para makaligo na ako and ma-edit ko na rin. So, ayun lang guys. Good night. We'll see you tomorrow. Good night, Daddy. Ba't nakabukas yung ko? Ay. Philippine shininess. Oh, good night ka na muna. Good night, everybody. Lawag sabi ko sobrang swerte namin sa apartment na to guys kasi ang luwag talagang 1 year nga lang yung namin dito yung contract namin dito pero sabi ko parang magtatagal tayo dito kasi nga yung yung condo is ginagawa pa, pre-selling kasi yun guys, yung nabili ko. So, medyo matagal talaga yun. Ngayon, pag nag-apartment tour tayo, makikita yun na kung talaga siya kaluwag ko. Parang, tapos yung ceiling pa lang, sobrang taas. Parang parang konting taas na lang ang kulang is parang hotel na talaga siya. Diba? Tingnan yung luwag. Luwang. Tapos may pa ang tawag dyan? Veranda.
Yun. So, ano na lang, konting ayos pa para bongga yung ating apartment tour. Hindi, ano lang, design na lang. Display. Kasi dyan sa, sa veranda ba tawag dyan? Yes. Azotea. Terrace, azotea, different translations ng Pilipino. Ang gusto dyan gusto kasi magagay ng mga plants. Good na tayo kay Chris. Ang sabi ko. Yung vlog. Gano'n na nag-upload. Ito. Minsan ko lang siya pabuksan. Ganda. Ganda lang. Try natin. Good night. Good night, sabi ko. Good night, Kay. Naligo ka na, Kay? BK, good night! Sabi mo, good night, guys. Good night. Ganda, talagang bata eh. Ang gusto ko sa kanya, guys, itong pilik mata niya. Pikit ka nga. Pikit ka, bebe. Ayun, haba ng pilik mata niya, no? Sabi. Ayun. Good night, Nak! Nood pa sila ng TV. Diba? Sobrang luwag na. Bye!